this is Teacher Suzie and welcome to my class. So sa araw na ito, pag-uusapan natin ang tungkol sa transformation ng graph ng isang quadratic function. Ano ang epekto ng pagbabago ng values ng h and k? Or ano ang magiging shifting ng graph ng quadratic function depende sa kanyang h and k? Again, ang h and k ay yung vertex ng parabola natin. So again, vertex ay ang highest point or the lowest point of a parabola depende sa kanyang opening. And that is the point HK, where H is the x-coordinate and then K is the y-coordinate. So, dito sa video na ito, magpapakita tayo ng apat na iba't ibang quadratic functions and then i-graph natin sila sa iisa lang na Cartesian plane at tignan natin ang magiging pagbabago ng posisyon ng shifting ng graph ng mga functions na yon. So let's have now y sub 1 or the first function. So let's have x minus 1 squared plus 1. So this is the first function. And then second function natin, quantity of x minus 3 squared plus 1. Third function natin, y sub 3. Let's have x plus 1 squared plus 1. And then the fourth function, y sub 4, is the quantity of x plus 3 squared plus 1. So again, itong mga quadratic functions natin, kung napapansin, nakasulat siya sa vertex form para madali na lang natin makuha yung vertex niya. So this is written in the form y is equal to a times the quantity of x minus h squared plus k. Ayan po. Wherein yung h, diba, yan yung number na nire-represent nito and opposite ng sign ng number na nasa loob. So, if this is negative, pag kinuha natin yung h niyan, magiging positive na. And then, k is as is. Whatever is its sign, kukunin natin. Okay? So, ngayon, again, as what I said, i-graph natin tong apat na functions na to sa isa lang na Cartesian plane. Titignan natin yung magiging itsura ng mga graph nila. And kung mapapansin, itong apat na functions na ito, pare-pareho ang k nila. Ang k nilang lahat ay 1. So, ang tanging pinagkaiba lang nila ay yung kanilang h. Yan, sa h sila nagkaiba. Okay? So, let's now start to graph this. Okay? These functions. So, in graphing, sabi nga natin sa lesson natin about graphing quadratic functions, kailangan natin ng vertex and the points on the left and the right of vertex. So, we can actually graph quadratic functions if we have at least 3 points. Nandun yung vertex and yung mga points sa left and right niya. So, kunin natin yung vertex nitong mga functions na ito para magamit natin in graphing. So, in y sub 1, so h niya is, so since this is negative 1, so opposite ng sign niyan, h is 1, and k is 1. So, 1, 1 ang vertex. In second function, h is 3, and k is 1. Y sub 3, h is 1, and k is 1. And then, or in negative 1 ang h natin. So, opposite ng sign na to. And then, y sub 4 is negative 3 ang h, 1 ang k. So, itong mga to, yung kanilang vertices. Okay po? So, now, let us get the other 2 points ng bawat functions, okay, before tayo mag-graph. So, let's start with y sub 1. So, mag-prepare tayo ng table of values para doon natin ilalagay yung mga points. So, if you'd like to learn more about getting the points on the graph of a quadratic function, I made a video po about graphing quadratic functions. Okay po? So, ayan yung ating table of values. Ilalagay natin yung x dito, dito yung y. And then, ang vertex ay 1, 1. Lagay natin yan sa gitna. Okay? So, for the values of x, kukuha tayo ng value ng x sa kaliwa ng 1, that is 0. And then, sa kanan ng 1 is 2.
sa number line, di ba magkakasunod ang 0, 1, and 2. Ngayon, alamin natin yung value ng y dito sa mga given values ng x na ito. So, solve natin muna. So, y sub 1 is equal to, kunin natin tong function na to, yung x natin, palitan ng 0. So, this will become 0 minus 1 squared plus 1. Solve natin. 0 minus 1 is negative 1. Square ng negative 1 is 1 pa rin. 1 plus 1. So, that's 2. Ibig sabihin, y is 2 when x is 0. Next is y sub 1 pa rin. Let's solve for the value of y when x is 2. So, itong equation na function na to, palitan ang x ng 2. So, this will become 2 minus 1 squared plus 1. So, we copy everything. Pinalitan lang ang x ng 2. So, this is equal to 2 minus 1. That's 1. Square ng 1 is 1. 1 plus 1 is 2. So, pareho. Kasi nga po, mula sa vertex, pag nag-drawing tayo ng vertical line na magpapass through sa x-axis, symmetrical yung ating graph. Kaya pareho po ng values ng y, yung kaliwa at kanan ng ating k. Ayan po. So, you will learn more about this if you watch the video or my video about graphing quadratic functions. Okay po? Now, let's proceed to y sub 2. So, medyo nililiitan po natin yung spaces to say, yung sulat natin to save for the spaces. Ayan. So, gumagawa ulit tayo ng table of values for y sub 2. So, again, we will divide this into 4. Okay. And then, again, here is the x and here is the y. Sa gitna, ilagay natin yung vertex. Ang vertex ay 3, 1. Okay, so yung point sa kaliwa ng 3, that is 2. At sa kanan niya ay 4. So, 2, 3, 4. Diba? Magkasunod yun sa ating number line. Now, let's solve for y when x is 2. So, kopyahin natin yung function ng y sub 2. So, that is the quantity of, instead of writing x, sulat natin ang 2. So, 2 minus 3 squared plus 1. Solve. 2 minus 3 is negative 1. Square ng negative 1 is 1. 1 plus 1 is 2. So, this is 2. And then, if x is 4, solve natin. So, 4 minus 3. 4 minus 3 squared plus 1. So, 4 minus 3 is 1. Square ng 1 ay 1. 1 plus 1 is 2. So, y is 2 when x is 4. Ayan, kompleto na rin yung 3 points niya. Let's have now y sub 3. So, doon na tayo kay y sub 3. Gawa ulit tayo ng table of values. So, itong mga sinusolve natin na ito, na values ng x and y, yan po yung mga points na ipa-plot natin mamaya sa Cartesian plane natin. Okay po? Para makita natin yung graph ng apat na functions na to. So, x and y, sa gitna, ito na tayo, y sub 3. Ito yung kanyang vertex, negative 1, 1. So, sa kaliwa ng negative 1 is negative 2. Sa kanan ay 0. Okay po? Now, let's solve for y sub 3 when x is negative 2. So, ito na po yung gagamitin natin. Palitan ng x ng negative 2. So, this will become negative 2 plus 1 squared plus 1. So, negative 2 plus 1 is negative 1. Square ng negative 1 is 1. 1 plus 1 is 2. So, napapansin nyo, puro 2 nakukuha natin, di ba? May pattern. Y sub 3 pa rin to, not y sub 4. Y sub 3. So, when x is 0, again, in this function, palitan ng x ng 0. So, 0 plus 1 squared plus 1. So, 0 plus 1 is 1. Square ng 1 ay 1. 1 plus 1 is 2. So, 0, 2. Ayan na. And now, let's proceed to y sub 4. Dito ko po ilalagay para yung graph natin nasa gitna mamaya. So, y sub 4 na tayo. Gawa ulit tayo ng table of values niya. So, malapit na po natin matapos. Malapit na po tayong mag-graph. So, 4 na divisions. So, here is x, here is y. Ito ang y sub 4, ito ang kanyang vertex, negative 3,
1. So, sa kaliwa ng negative 3 ay negative 4. Sa kanan ay negative 2. Ayan. Solve natin ang y with the given values of x. If x is negative 4, so ito ang kukunin natin functions, palitan ng x ang negative 4. So, negative 4 plus 3 squared plus 1. Solve. Negative 4 plus 3 is negative 1. Square ng negative 1 is 1 plus 1. So, 2. So, this is 2. And then, y sub 4, again, value ng function pag ang x ay negative 2, so palitan ito ng negative 2. We have negative 2 plus 3 squared plus 1. So, negative 2 plus 3 is 1. Square ng 1 ay 1. 1 plus 1 is 2. Ayan, puro 2 talaga po ang nakukuha natin. Ngayon, nakuha na natin ang lahat ng mga points ng apat na functions na ito. Let us plot them. Let's now plot them in a single Cartesian plane. Ayan. So, gawa tayo ng Cartesian plane. Gumamit ako ng red color para mas madali nating makita, ma-distinguish yung graph natin. So, gagamit tayo ng iba't ibang color in graphing. Ayan. So, do not forget the arrowheads because itong Cartesian plane natin ay hindi lang ito. Malaki pa yan pag in-extend natin yung mga lines. And then, lagyan natin ng mga points. So, itong vertical line is the y-axis. The horizontal line is the x-axis. So, hanggang 2 lang naman yung limit natin, di ba? And dito meron tayong 4. So, maglagay tayo ng mga points. So, let's have here. So, ito ang origin 0, 0. Sa kanan niya, with respect to the x-axis, ay mga positive numbers. So, let's make sure na equal ang distance nila sa isa't isa. Ay, bakit 1, 2, 4, 5? 1, 2, 3, 4. Okay, I'm sorry for that. 1, 2, 3, 4. And then sa left ng origin, we have the negative numbers. So, negative 1, negative 2, pabuti natin hanggang negative 4. And then, from the origin on the top, with respect to the vertical line or the y-axis are positive numbers. So, 1, 2, 3, 4. And below, we have negative numbers. So, negative 1, negative 2, negative 3, negative 4. Ayan, let us now plot the points. Gamit tayo ng ibang color. Let's use blue. So, let's plot the points of the first function. We have 0, 2. 0 ang x-coordinate, 2 sa y-coordinate. So, ibig sabihin, yung point niyan ay maglalay sa y-axis. And then the vertex, 1, 1. 1 sa x, 1 sa y, get the intersection. So, ito yung 1, 1. Lagay natin yung value ng vertex. And then the third point is 2, 2. 2 sa x, 2 sa y, get the intersection. Ito po yung 2, 2. And then now connect the point. So, ito yung challenge. Kung paanong i-connect ang points, gumawa ng ayan na, nagkamali na. Gumawa ng parabola na doon sa vertex niya ay hindi magkakaroon ng angle. Ayan. Ayan. So, medyo nahihirapan ako sa pen pag nag-graph ng parabola. Ayan. So, hindi po ito kanto, smooth curve yan. So, this is the function or the first function. Okay? Ito po yan si y sub 1. Nilagyan natin na y sub 1. And then, to graph the other function, gumamit tayo ng ibang color. Let's have green for y sub 2. So, plot natin 2, 2. So, 2, 2, ito pa rin yun. 2, 2. And then, 3, 1 yung vertex. 3 sa x, 1 sa y. Ito, get their intersection. Ayan. This is 3, 1. And then, 4, 2. 4 sa x, 2 sa y, get their intersection. Ito po yan. And then, connect the points to draw a parabola. Oops, hindi na agad pantay. So, let's connect the points. Okay.
Ayan, i-ano natin, adjust natin yung point para lang makahabol siya. So, this is better kapag gumamit tayo ng graphing tablet or an application kung saan makapag-drawing ng magandang graph. So, this is y sub 2. Dapat pala in-adjust natin ng konti itong Cartesian plane sa kaliwa. And then, y sub 3. Let's use yellow. Okay? Y sub 3, ito yan. So, negative 2, 2. So, medyo hindi maganda yung pagka-yellow. Negative 2, ito, sa x-axis, and then 2 sa y. Intersection is this. And then, the vertex, negative 1, 1. Negative 1, 1. Ito. So, this is negative 1, 1. And then, 0, 2. Ito po. So, be careful in graphing. Hindi, or in plotting points pa lang. Hindi pwedeng magpalit ng pwesto. Hindi natin pwedeng pagpalitin ang x-coordinate tsaka y-coordinate. So, itong yellow, ang ating y sub 3. Okay, and then, gamit tayo ng pink. Sige, ito na lang pink. For y sub 4. So, negative 4, 2. Negative 4, 2. Ito po yan. And then, negative 3, 1. Ito. So, yan yung vertex. So, negative 3, 1. And then, the third point, negative 2, 2. So, negative 2, 2. Ayan. So, connect natin yung mga points to draw the parabola. Ayan. So, ito po ay ayusin na nga po natin. Ulitin natin. So, let's draw the parabola. Nako. Ulit. I hope na meron akong magamit na app in graphing. So, I think I need to download GeoGebra, no, para maging maganda yung graph natin. So, this is our y sub 4. So, dito natin ilagay ang dami-dami na nakasulat. Ayan. Ngayon, pansinin natin yung graph. Okay? So, kung mapapansin natin, itong apat na graph natin, pantay-pantay ang vertex nila. 'Di ba? With respect to y equals 1. Lahat sila nakatapat. Pag nag-drawing tayo ng horizontal line, lahat sila naka-align sa 1 ng y-axis. It's because pare-pareho sila ng k. 'Di ba? Pare-pareho ng k na 1. So, nagkaiba-iba yung kanilang h. So, anong epekto ng h sa shifting or transformation ng graph? Kung papansinin, ang h natin dito is negative 3. Okay po? So, saan nakatapat yung ating vertex with respect to x-axis? Sa negative 3. Okay po? So, kung mapapansin, let's say, dito tayo nag-start sa origin 0, it means yung graph natin nag-shift. Let's say, yung graph ng y equals x squared, dito lang siya eh. Dito lang yung graph ng y equals x squared. Nandyan lang. So, this is y equals x squared. So, ibig sabihin, dahil yung k natin 1, so tumalon siya ng 1 step pataas. So, ayan na, nababanggit natin si k. So, si k may kinalaman sa movement ng graph ng function pataas or pababa. Ayan, nabanggit na natin. Kaya, nasa taas lahat itong mga vertices ng graph na ito. Kasi yung k is 1. So, they move 1 step up. And then, itong negative 3, dahil negative yan, ang movement niyan, so with respect to h, is either left or right. So, ayan na po. Dahil negative 3 yung h natin, so from 0, 0, nag-shift siya ng ilan? Ng 1, 2, 3. 3 steps. Saan? Sa kaliwa. Dahil ang h niya ay negative. So, ayan po, nagkakaroon na tayo ng conclusion. And then, for y sub 3, we have negative 1, 1. So, again, ang k niya ay 1. Kaya nga, nag-shift up yung graph. And then, pataas, dahil ang h niya ay negative 1. So, 1, ibig sabihin, ilang steps?
1 step, ayan, kaya siya nandito, isang step lang siya from 0. And then, kaliwa, because the sign is negative. Okay po? And then, itong third, or itong y sub 1 natin, kulay blue na graph natin. So, again, nasa 1 siya, katapat ng y, dahil ang k ay 1. And then, nag-shift siya ng kanan. Ilang step? 1 step sa kanan because h is 1 and h is positive, kaya pa kanan. The same with this graph na green. So, nasa 3 siya kasi from 0, nag-shift siya ng 1, 2, 3 steps at papuntang kanan because 3 is positive. So, we can make a conclusion here na yung h ang magi-indicate ng shifting ng graph whether left or right. So, again, yung h niya ang magsasabi kung ito ba ay mag-shift, gagalaw ng kaliwa o kanan. H ang magsasabi kung ilang beses, number of units na gagalaw ang ating graph, and then the movement or the shifting will be left if the sign of h is negative or if h is less than 0. Pag negative ang sign ng h, the movement will be left. And then, the movement or the shifting will be right if the sign of h is positive or if h is greater than 0. So, sa madaling salita, ang shifting or transformation ng graph natin ay naka-depende sa h and k. So, if ang h natin is positive, yung shifting ng graph is going to the right, and if negative, to the left. At ang h ang magsasabi kung ilang shifting ang gagawin. Let's have an example. Let's say we have y equals the quantity of x plus 5. So, wag mo, plus 5 squared. Wag mo muna natin lagyan ng k. So, ibig sabihin 0 ang k niyan. So, ibig sabihin, itong graph, itong function na ito, so the graph will be shifted, or the graph shifted, yun na lang. So, its graph shifted, ilan? Ano ba yung h natin? Ang h natin dito ay negative 5. Diba? Opposite ng sign nito. So, ano yung h? Negative 5. So, 5. Shifted 5 units. Saan? Dahil ang sign ng h ay negative, ibig sabihin, sa kaliwa, to the left. Okay po? So, again, ang h ang mag-i-indicate ng movement either left or right. At yung kanyang value ang magsasabi kung ilang units. Another example, if we have y equals x plus 4 squared. So, ano yung h natin? H is negative 4. Ibig sabihin, the graph of this function shifted how many? So, 4. 4 units. Where? Left or right? Because this is negative, 4 units to the left. I hope you learned a lot in this video. So, I will upload another video which talks about the effect of the changing, or the effect of changing the values of k naman. Okay po? So, that will be all for today. Thank you. Bye.